Hello everyone! It's me again, Alona, your nurse educator and lactation consultant. So today, it's going to be a baby day today, okay? Somebody messaged me the other day inquiring about newborn care, okay? Itong nanay na ito is a new mom at kine-clarify lang niya about paano lilinisin yung pusod ni baby, okay? And doing the bathing and things like that. So, itong video na ito inaalay ko doon sa nag-inquire sa akin privately dahil nakakonfuse itong nanay na to gawa ng iba't iba yung turo sa kanya ng mga nurses at iba din yung tinuturo sa kanya ng mga kaibigan niya. So, for the sake of you new moms who's kind of still have no information, right information kung ano talaga yung newborn care, especially sa mga new moms o kung buntis ka ngayon. So this is the day na isi-share ko sa inyo kung ano talaga yung tama. Okay, so I have my baby here until now. Wala pa akong pangalan nito, ang baby na to. But I'm going to share with you kung ano talaga yung dapat gawin when it comes to newborn care. So, sa pusod. Kasi dito minsan natatakot. Kalimitan to talaga sa mga, most of my new patients, pag ako'y nag-go home visit, mga 3 days after they gave birth, natatakot silang galawin yung talagang pusod ni baby. Okay. Takot na takot sila, baka dudugo o baka masaktan si baby. Takot na takot silang hawakan yun, takot na takot silang linisan yun. At sometimes, hindi nila alam paano linisin yun. So, dito sa ibang bansa, based on research ito, okay? Hindi ito dahil panpamahiin namin, okay? We truly recommend dito sa ibang bansa, sa Canada, even in US, hindi lalagyan ng cover yung pusod ng baby, okay? Ang kaugalian natin sa Pilipinas ay babalutin at you know, it's funny, when you go to the market, nandoon talaga yung tawag bigkis sa pusod, na marami talagang tinitinda. Hindi po dito kinocoveran namin kahit gauze, kahit ano yung pusod ni baby. Nada, nothing. Wala pong cover. Why? Dahil pag we just leave the pusod after, di ba, ikakat yun. Tapos lalagyan ng clip yun, di ba? Lalagyan ng clip ng doktor. Hindi ko alam kung anong ginagawa dyan. Tinatalian nyo ba? O nilagyan ba ng clip? Dito sa Canada, may clip yun. Pag-cut, lagyan ng plastic clip. Yung clip na yun na ganito kaliit, ay mananatili yun hanggat matuyo yung pusod ni baby. Okay. When you go home, it's open. Pag nilagyan nyo lang ng diaper ni baby, ang ginagawa pa namin, kasi minsan yung mga diaper lampas ng pusod ang height, right? Ang ginagawa namin, pino-fold namin yung pinaka-tip ng diaper para hindi makover yung pusod. Kailangan talaga yung pusod naka-expose sa air. Ngayon, kabaliktaran, kasi ang nandiyan minsan talagang binabalutan, minsan yung iba nilalagyan ng pulbo. Nothing po dito, nothing. Now, why we're doing that? Why we're not wrapping it? Why we're not bundling it na katulad sa ating based on research po, pag hinayaan natin na naka-dry out lang yung pusod natin, it heals faster, it falls off faster. Na nag-heal siya ng mabilis at natatanggal siya ng mabilis. Pag lagi po nating binabalot, hindi ba? When you cover it, lalagyan pa ng pulbo. When you cover it, yung air na instead magda-dry doon sa pusod, hindi makakapasok. So, yung pusod, lagi pa rin basa sa ilalim. Hindi na-dry kasi yung pusod pag-cut, may konting fluid yun sa ilalim kasi doon yung dumadalo yung amniotic fluid, di ba? Ngayon, if you continue to wrap it for how many days, matagal na mag-dry out. Kaya minsan yung iba nagiging infected. Dahil, biruin nyo, lalo na pag summertime, nanganak ka ng summertime, tapos, cocoveran mo pa yun. So, lalong mainit yun, lalong hindi nagda-dry out. Dito po, to be honest, sa nursing experience ko when I do home visit, normally, after 2 or 3 days, dry na yun. Tinatanggal na namin yung clip na plastic kasi it falls off. To be honest, samantalang dyan sa atin,
kasi yun ang kaugalian natin na hindi rin mali din yung turo eh. Kaya we carry that old tradition na nung sinauna pa, na sometimes it work. Pero paano, depende sa kondisyon ng bahay nyo. Kung ang bahay nyo masyadong mainit, kung ang bahay nyo hindi masyadong nahanginan. Kaya we need to make sure na alam nyo kung anong mga signs and infection when it comes to cleaning doon sa loob ng bigkis. Kung may bigkis kayo. If may bigkis po kayo, tanggalin nyo po yung bigkis. Wag po kayong matakot na it will touch dito sa damit, na magagasgas doon sa damit. Don't worry po. Don't worry about it, okay? Leave it alone na wala talagang cover. Napakabilis po ng healing pag gano'n na walang cover, okay? Ang gagawin nyo is, remove the cover, So when you're giving the baby a bath, so it's okay to get wet. It's okay na mabasa yung pusod. It's okay. Now, after you gave a bath sa baby, siguro tinuturo sa mga doktor nyo kung how to give a baby a bath. So, from head to toe, so pag nag-give ka ng baby a bath, you can use face towel from head to toe. Unahin mo yung ang eyes, then ears, then mouth. Yung mouth, you need to rub. Kuha ka ng face towel, lagyan mo ng konting warm water, tapos rub around the gum. Every time you breastfeed, once a day or twice a day, kailangan nyo talagang, you need to clean your baby's mouth kasi katulad din natin yan. When we're eating something, there's something in our gum na minsan, gum and tongue, okay? Tongue. Minsan, pag when you don't clean the inside of the tongue, doon sa pinakailalim, you can see white stuff in there. Yun yung mga milk deposits na sometimes nakaka-irritate sa dila ng baby. Kaya sometimes si baby ayaw dumede. Lalo na pag nagkakaroon na ng thrush or infection there, fungal infection. So kailangan talagang you clean the baby's mouth and then from head to toe and then sa pusod. Now, when you wet the pusod or nabasa na yung pusod, you can use Q-tips or cotton. You can use a cotton. Let's pretend this is a cotton. Pag nag-clean ka ng, what do you call this one sa pusod, make sure na either Q-tips ang gamit mo or cotton ball, just dab it around, okay? If you're going this way, tingnan mo if you're going to the right, huwag ka nang bumalik. Kasi pag pabalik-balik, kung may germs ka na nakuha, then ibalik mo na naman doon, then it's gonna get infected. So when you're cleaning it, one direction. One direction. Walang pabalik-balik na ganun, okay? No, don't do that, okay? So if you wanna clean one side, another side, okay? So one direction when you're cleaning it, okay? Now, hindi po namin nilalagyan ng alcohol. Hindi kami nagagamit ng alcohol when we clean it. Wala pong powder na ginagamit dito sa ibang bansa. Diyan lang po sa atin na talaga yung pulbos na hanggat ulo, hanggat paa may pulbo. Wala pong mga pulbo ang mga babies dito sa ibang bansa. Hindi po uso ang pulbo. Based on research, okay, ito na naman ang research. Based on research, may nangyayaring nagkaka-develop ng mga allergies ang mga bata dahil sa pulbo. Dahil pumapasok sa respiratory system ng bata yung mga pulbo, okay? Ngayon, kung yung bata nyo is very sensitive yung respiratory system, nagagamit kayo ng pulbo dahil yung kaugalian natin, mula sa mga ninuno, may pulbo, hanggang ngayon may pulbo, kaya si baby may pulbo. May sarili pong mabangong amoy ang baby. Every time you put that powder on, that pulbo on, hindi tuloy nakakalabas yung mabangong scent ni baby dahil you blocking it by using the powder. Yun ay hindi naman tinuturo na naman sa hospital. So, again, I respect sa mga kultura natin kasi yun ang kinalakihan natin. But ngayon na alam na natin, may pinag-aralan na natin, and there's lots of research being done on what is the effect of using powder, what is the effect of using alcohol when you're cleaning doon sa pusod. Ano yung mga effect noon? Noon, hindi kasi alam yung mga effects noon eh. Kasi walang mga research noon. So, ngayon na pinag-aralan na namin as your lactation consultant, we studied this, ano yung mga effect noon, kaya ako sinishare sa inyo. Ngayon, nasa sa inyo, it's up to you, if you're gonna follow this, na are you gonna limit the powder? Huwag kayo talagang magamit ng alcohol. Alam nyo ba, based on research,
Pag nagagamit kayo ng alcohol doon sa pusod, pag naglilinis kayo, lalo tuloy na i-irritate yung skin around the pusod. Kaya minsan it-turn red at may nagiging irritation at it can maybe cause infection pag nagrabe na. So again, marami kayong matutunan sa akin na baka sasabihin niyo, kailangan sundin natin yung sinauna. Yes, it's a part of our life. It's a part where we grow up. Pero intindihin natin, okay? Noong sinauna, wala pong mga research. Walang mga studies na bakit ang tagal-tagal mag-heal ng mga pusod nung sinauna. Matagal! You know what? There are times na yung mga sa Pilipinas, it takes a week, even more than that, bago talaga mag-heal yung pusod. Pero believe me, sa my nursing experience ko dito, in 3 to 4 days po, dry na out na yun. Dahil hindi naman kino-cover, hindi namin nilalagyan ng alcohol, hindi na namin nilalagyan ng polvo, it really dries out quickly and it heals quickly. So, yan ang tandaan nyo when it comes to paano linisin yung puso na yun. Dahil alam ko, marami talaga akong mga pasyente na minsan takot na takot. At yung iba, to be honest, pag nakikita sila ng parang whitish na parang fluid doon sa pinakapuno ng pusod, nandidiri sila. Those are the fluid na mula doon sa skin baby that is drying out. Ngayon, ang titingnan nyo lang talaga when it comes to signs of infection, doon sa side mismo ng tawag nito, ng pinaka-pusod. I'm just gonna demonstrate if I can use this. Oh no. So, let's pretend itong perfume ko. Let's pretend ito yung pusod, okay? Let's pretend ito yung pusod. Minsan makikita ka na may parang mga yucky inside. Nagda-dry out po yun. So, if you want to clean it out slowly. Sometimes makikita kapag malapit na siyang mag-fall off, may kunting blood. It's okay. Just use cotton ball and just dab it around, okay? Dab it around the pusod. So again, I hope made you clear na tong video na to on how to do newborn care, especially dun sa pusod at pagpapaligo ng baby. If you have any questions, suggestions, feel free to do your comments. Like this video, please share this video, okay, para marami kayong matutulungang mga nanay din or mga buntis na wala ding alam. So again, thank you for watching. See you. More videos to come. Bye for now.